rin na nag-recognition ng mga kabataan. Nagtanong ng mga ribbon. Yung mga bright. Yan yung mami yan. Sabi ni Ma'am, walang nanay. Wala lang siya makita. Yes. Walang nanay niya. Okay. Silver. Hindi ako nabigay talaga. Kayo na. Tighan na yan ni Ma'am. Surprise na yan. Taod na. Yay! Congrats sana. Happy birthday. Oh, diyan ba? Yan na nagtaon ng mga kabataan. Naggiluwala. Yan na law. Kaya nga, bang di mauubos, pwede pa ikuwan.